Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung ang hanap nyo ay lutong ulam, dito na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang luto, simple ang ulam, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Mga kaluto, ang gagawin po natin ngayon ay magluluto tayo ng adobong pusit. Ang gagawin po muna natin ay maglilinis po tayo ng pusit. Ito po ay tinatanggalan ng ito yung parang plastic dito sa loob. Ganyan. Tapos yung matigas dito sa may malapit sa mata. Ayan po, tinatanggalan po yan. Ganyan lang po. Kaluto, hugasan po natin na ilo. Gihiwa na po tayo ng pusit. Ayan po, pag ganyan lang po, pabilog siya. Tapos na po tayo sa paghihiwa. Punta na tayo sa marination. Okay mga kaluto, punta na tayo sa marination. Ito po yung ating hiniwa kanina. Ito po yung malinis na. Lagyan na po natin siya ng toyo, black pepper, laurel, bay leaf, garlic. Titira natin tong konti para pang saute natin. Sugar. Tansyahin nyo lang. Yan, tutunawin lang po natin ang asukal. Siguro after 5 minutes, after marination, susutay na tayo. Yan po mga kaluto, ganyan lang po kasimple ang marination. Lalagay na po tayo ng mantika. Okay. Susutay natin ang garlic. Yan, antayin lang po natin na mag-brown. Ayan po, malapit na mag-brown. Lalagay na natin yung pusit. Yung pusit lang muna.
pakuluan muna natin ng mga 15 minutes. Takpan natin. Meron din tayong ginawang dito, pang terno doon sa adobong pusit natin. Itong pipino. Ito po yung kikilawin natin. Kilawin. Lagyan natin ng paminta, asin, asukal. Ganyan lang po. Pwede rin lagyan ng sibuyas. Okay mga kaluto, after 15 minutes, ito na po siya. Lalagay na natin yung pinagmarinatan. So another 15 minutes para or 10 lang. Pamantikain natin. Siya nga pala mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin videos. Okay mga kaluto, eto na po siya after 15 minutes ulit or 10. Ilalagay na natin ang ito po, optional lang po to kung gusto nyo na maanghang. Pwede nyo lagyan ng siling labuyo. Ilalagay din po tayo ng suka, konti lang. Ayan po mga kaluto. Okay na po siya, luto na po siya. Pupi-plating na po tayo. Ito na po yung tapos na nating lutuin. Thanks mga kaluto. Bye. God bless.